Hello, magandang araw sa inyong lahat. My name is Benjie Palaroan Jr., your trusted licensed real estate broker and entrepreneur. Itong video na ito ay para sa mga taong gusto mag-invest in the future, lalo na sa property, na gustong kumita talaga. So, for this video, i-discuss ko paano maging asset ang iyong property. Bago i-discuss ko ito, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel at click ang bell button para magkaroon kayo ng update sa aking video. Manood at matuto. Ngayon nakabili na kayo ng dream property ninyo at gusto niyo na talagang kumita dito sa property. So, i-discuss ko sa inyo yung sumusunod na mga ways na paano kumita doon sa property or maging asset yung property niya. Sabi nga ni Robert Kiyosaki na asset put money to my pocket. Gusto nyo talagang kumita. Ito yung sumusunod na ways paano kumita sa property. Una, rentals. Pwede nyo iparent yung property niyo. So, kung hindi nyo alam ang proseso ng pagre-rent, I can help you with that. Since I'm a real estate broker, I can do rental services para dun sa property nyo. So, ang pagrerenta ay magandang negosyo dahil kasi monthly ang kinikita mo dito. Babayaran mo lang yung mga maintenance fee and yung natitira, kita mo na. So, ang kontrata ito depende sa inyo sa pinag-usapan ng renting offer. 1 year to 3 years. Depende yan sa kontrata ang pag-uusapan. Number 2, pwedeng maging home business yung property na bilhin niyo. Kagaya ko, example sa akin, bumili ako ng condominium. And I'm doing real estate services and real estate selling. So, naging home office ko itong condominium ko. And my wife is selling health products online. So, nagiging official rin niya to. So, naging asset siya dahil ginagamit namin to for business. Rather than mag-rent kami sa labas, mas mahal yun. So, nagagawa, nakaka-leverage ako dun sa property binili ko at nagagawa kong location sa negosyo ko. Number 3, buy pre-selling and sell it kung RFO na. So, ito maraming gumagawa nito. Binibili nila ang isang property kung pre-selling stage dahil mababa pa yung presyo ng property. And from the coming years, nag-appreciate to. So, binibenta na to kung RFO na o ready for occupancy. Malaki ang kita na ito. But it takes time talagang kumita dahil kasi hintayin nyo talagang mag-appreciate yung value ng property. Makakatulong din ang real estate broker dito para tulungan sa marketing needs nyo pagbili ng property. Number 4, flipping properties. Ito ay dapat yung pag-aralan mabuti. Pagpiplit ng property, hindi madali. Dahil ito ay maraming proseso at requirement. Halimbawa, kung hindi ka nakapagbayad sa property yung binili mo, kino-close to ng bangko. Parang kotse, hinihila yung kotse mo kung hindi ka nakapagbayad. So, dito naman sa property, kinukuhaan ng bangko yung titulo mo at foreclose na to. At matagal tong hindi na-maintain at nasisira. Kaya, ang isang flipper na tinatawag ay kukuha ng mas murang property na pinoclose ng bangko at bibili niya yon at papagandahin niya para ibenta to sa prospect niya. Maraming proseso yung pinagdadaanan to. So, dapat yung pag-aralan nyo mabuti kung papasok kayo sa ganitong kind of business. Dahil malaki rin ang kita dito at reward dito pag nakabenta kayo ng property. I hope may natutunan kayo sa video na ito. Please like and share and subscribe to my channel. Kung meron man kayong tanong, comment below and we will answer it. Kung meron naman kayong topic na gusto nyong i-discuss ko, we will create a video for it. And have a great day and see you! Thank you so much for watching. See you again on my next video.